At naghahanap po to ng girlfriend tong tatlong to. Ay, sa coins! Maayong buntag! Hello, Tay! Asa man ka? Nakalakaw? Ha? Dapat tindahan. Amo to katindahan. Oh. Oh, sige. Nibalik mi tayo. Okay ra, magpadayon mig panglimpyo? Oh, sige. Asa man day kagahapon tayo nga wala man ka dire? Inspiras. Aliwas sa ganing pista sa Bacoor. Ito mo, bali ganing ato na. Kiniato ko naman kung chikuhin. Mga kung padayaw. Kaya hindi ko matilitan. Ako ipaparahan itong ban. Kaya layo na kumay. Bago na kayo. Pito-pitong kilometro. Tablo ito na Mary Ann, matuto kang maglinis ha. Ayan, eto nasan yung walis na binili ko? Sa inyo yun. So araw-araw ay magwawalis ka dito ha. Yung tsinelas ninyo dapat nasa labas lang. Okay? Hindi ipapasok yung tsinelas dito. Lalong-lalo na kapag tapos na tayong maglinis. Ha? Para malinis yung bahay natin. Matuto tayong maglinis. Okay? Oh, hindi pa po tayo nakakalahati sa paglilinis ng bahay nila. Pero at least naman nasimulan natin na linisin yung bahay niyo po, Nay. Ingatan niyo yung bigas. Dapat kung kukuha kayo ng bigas, yung baso na hindi basa. Kasi kapag basa yung basong ginamit ninyo, magkakaroon ng maraming uod. Naging malinis ng bahay nyo. Pero malayo pa tayo. Marami pa tayong gagawin. May mga gamit kayo na upuan, nakikita ko. Magagamit nyo yan. Kaso lang, wala pang lamesa. So, kapag meron ng lamesa, magagamit yung mga upuan. At kapag ito ay nalinis na natin to, may malalagyan na ang lamesa at saka mga upuan ninyo. At saka ito, tatanggalin natin to. Itong katre dito na sira. Tatanggalin natin yan para maluwang yung loob ninyo, Nay. So, yung mga TV, lahat ng mga gamit po ni Tatay na magagamit pa ay ilalagay dun sa may kusina. Oo. So, ang sabi ni Tatay, dito lang daw sa may sala ang pwede nating linisin. Kasi natatakot si Tatay na yung mga gamit niya ay mawawala. Kagaya ng mga maliliit na pyesa na kinakailangan talaga niya sa pagtatrabaho niya, So, ayan. So, dito muna tayo sa may sala. Ready? Tingnan natin. Pwede pakibuksan yung bigas. Tingnan natin yung itsura ng bigas. 1,000 nato ni sulod o pwede pa ba ni? Oo, sige. Masakay katong usa o katong kanang dili na ko ini. Ito yung mga bigas. Ito. Tingnan natin. So ito yung bigas nila nasasayang kasi nabubulok. Oo. So walang lalagyan ng bigas. Ayun. May insekto pa na pumapasok sa bigas ninyo, Nay. Huwag nyo nang lutuin yan, ha. May binili tayong bigas na na bago. Yun yung lulutuin ninyo. Iligpit muna natin tong mga cartoon. Ayan. Itabi muna natin kasi yan yung higaan ninyo. Ayan, so nagtutulungan kami dito ngayon para dahan-dahan nating linisin yung loob ng bahay ni Tatay Jorge. Ayan. So far, ito na area ay nalinis natin kahapon, Ayan.
sinusubukan natin na ilabas yung sirang katre ni nanay at tatay, ano. Nang sa ganun ay talagang malinis natin ang nasa loob ng bahay nila. Kasi nakaharang itong ano, sirang katre. Yan. Hindi naman pala sira yung ano, upuan nila, ano. So, hinahanap po namin ngayon yung colorful na banig at saka matibay. Kasi marami tayong nakikita na napakanipis, kaya parang madaling masira. So, hindi natin pipiliin yung 70 to 80 rek. So, ginagawa namin ngayon ay talagang binubuksan namin kasi kinakailangan tingnan kung may sira o wala. May pangbintana na sila. Nahihirapan po kaming maghanap ng pangtindahan kasi halos sirado po lahat ngayon kasi Sunday eh. Linggo po ngayon, so nahihirapan po kaming maghanap ng open na tindahan kung saan ay pwede tayong bumili ng lamesa, floor mat. Kaya nagpaikot-ikot po kami dito ngayon sa Dumaguete at naghahanap ng open na tindahan. No? So sana ay makahanap tayo at makabili. Yan, at nandito po tayo ngayon sa Hypermart. Naghahanap tayo ng lamesa. Ayun, yung lamesa.
Ano? Good. Good. Lama eh, yung answer nga, good for 5 person. Good for 5 Oo. Tapos tawagan in charge sa mga. Yes, please. Thank you. At yun, may mga floor mat. Sana magkasya pa yung budget natin. So, kinakailangan natin maghanap ng medyo mura. So, ayan, bibili tayo ng lamesa kasi nakikita naman po natin ano na ang pamilya ng Delmo ay talagang sa sahig lang sila kumakain. So, 5 to 6 persons from. Welcome back to my channel. Once again, this is your Girl, and today ay binalikan po natin ang bahay ni Tatay Toyet dahil naghanap po tayo ng mga gamit. Kaya tara! So, kasama ko po ang aking mga pinsan. Hindi po ito mangyayari kung wala po sila. Hello! People of the Philippines! Yan po si Kuya, oh. Kahapon nandito rin siya. Salamat sa suporta. May ngapon! Woohoo! Dayon me, dayon me. Day, may ngapon. Sige. So, Nay, muli po kaming nagbabalik. Ang Pilipina girl po ninyo. Tay, hindi ka na lang nagtrabaho, Tay. Hindi ka na nagtrabaho na lang kasi ano, Okay, wala to. Okay, Ah. Kaya ko makalapas. Alas 3, sumasa na ko. Ay, ko ako. Kusan dito. oh, may heater po pero hindi po to sa kanila. May pumunta dito at ipinaayos kay Tatay Jorge at ngayon ay ayos na. Galing ni Tatay, oh. Maasahan po nyo si Budoy. Kahit saan magpunta, tawagan nyo lang po si Budoy. At naghahanap po to ng girlfriend tong tatlong to. Baka available po kayo. Tay, ano po pala ito, Tay? Dito ang kina mahog no. Ah, so nilagyan mo na lang. Oh, okay ko sino. So ayan po, nilagyan na lang. Ano na? Oo, nilagyan na lang daw po ni Tatay ng kahoy dito sa gitna kasi kung hindi niya lalagyan, magko-collapse yung atip nila. So, mas maganda talaga sana kung plywood. Ano? Kaso lang, hindi kaya kasi marupok na yung ano, kahoy. Oh, ayan. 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 Tig-isa kayo nito. Dito sa'yo ninyo. Dito sa'yo Mauro. Dito sa'yo Marian. Yung ngiti ni nanay, oh. Talagang abot tayo nga yung ngiti ni nanay, oh.
Binili ko talaga ito para may malagyan kayo sa mga marurumi ninyong mga damit. Tapos labhan natin kapag puno na. Ay, ito hindi ko ito kasama. So simula po ngayon, lahat ng basura po ninyo sa labas nyo itapon. Hindi dito sa loob. Okay? Dahil hindi ito basurahan, ha? Bahay nyo ito. Lahat ng basurahan nasa labas. Ayan, tapon yun sa labas. Okay? Mas. Lalagyan na ito ng ano ninyo, bigas. Ito yung ano, lagayan ng bigas ninyo. May takip ito. So ito, lahat ito dito na ilagay, okay? Sige na, tumungan na ako. Mga sabon, lahat ng sabon dito. Mga pagkain dito. Sige, Mary. Lahat ng mga sabon dyan sa kabila. Pwede nyo pwede nyo tanggalin mo yan. Ito sa'yo, Mauro. Ito, wala na ito. Hindi na magtago ng basura dito sa loob ng bahay. Ano to? Ano to? Atin. Asin. So, walang lalagyan ng asin. Wala mo'y garapon. Wala mo'y garapon. Lagay muna natin ito sa supot. Masaya ako sa nabili nating kama. Malaki. Malapad. Ang ganda-ganda. Yan, at nabili na po natin ang kama. So, excited po kami na ibigay po ito na Tatay Jorge. Yan! Woohoo! Yan. Yan, may kama na po. Sina Tatay Jorge. Ay, sa coins. Ayun na. Ano masasabi niya na, Tay?
Salamat. Salamat eh. Nay, tay, masaya po ba kayo? Masaya. Anong masasabi po ninyo, Nay? Salamat. Ikaw, tay, anong masasabi mo, tay? Oh, mga yun, salamat kayo. Oh. Yan na may Gracias. oh, daanan. Ay, Ano sa kabinet. Masaya si tatay, oh. Tay, Nay, may ano kayo? May CR kayo? Daan. Meron ginagamit niyo ba? Matimuro mo nagbasirado. Bakit po? Kaya ko na sila loob, kasagpungan daw no? Kaya kung Maplasan iyan, naman. tapos mo nang iyan, wako ka na sa sukid, no, dito. Kasi hindi niyo na nagagamit, matagal na hindi niyo na nagagamit. Ah, so saan kayo? Wako Ano? ba na kayo? Gawa. Ceramic na. Wako. Namit gawa. So, sa labas kayo, ano? Gawa sila, hinanay. Wako ba na. Unang gananay nito na ibutangan ng gamit, yung balik, yung wako na. Oo, so wala po silang ano, CR. Matagal-tagal na rin daw po nilang hindi nagagamit yung CR nila. So, Sirado. so nagbabawas sila dun sa labas. Kaya itong ibanikan, akong banikan. Sana magkasya pa yung ano, pera natin para makabili tayo ng lalagyan ng mga plato at baso at kutsara nila, ano. Ito po yung hitsura ng labas nila, ano. Susunugin po sana namin to, kaso lang basang-basa pa kasi talagang umuulan dito sa amin. At eto naman, etong malalaking damo, gusto sana namin tong linisin. Pero iniisip po namin, kung lilinisin namin to, saan naman po sila magbabawas? Eto po yung, dito sila nagbabawas eh. Dito kasi hindi po nila nagagamit yung CR nila. Kasi nga po daw, sira at saka tinambakan na rin ng mga gamit nila. So ayan. So hindi na lang po namin ipinagpatuloy na linisin muna ito, ano.